Guys, ito naman yung chicken natin. 900 gram chicken. Tapos nakat ko na siya. Then nilagyan ko siya ng half cup water. Half teaspoon ng black powder, pepper powder. And then mga half cup ng flour. Then 1 tablespoon patis or fish sauce. Then half teaspoon ng salt. Yun lang yung nilagay ko dyan. Then wet coating siya. I-dip natin siya mamaya dito. Breadcrumbs. Ayan. Then fry lang natin siya. Bali yung chicken natin eggless. No egg. Pero kung gusto niyo lagyan ng egg, pwede rin. Instead of water, egg gamitin nyo. Then add lang kayo ng flour to thicken it up. Yan po. Gawin natin mamaya. Yung chicken natin, hindi siya masyadong thick yung butter na ginawa ko. So half cup ng flour sa 900 grams na chicken. Then 1/4 cup na water. Eggless po to. Ano lang siya. So isang wet, isang dry para hindi masyadong messy. Lesang natin siya dyan. Kung gusto niyo naman na medyo garlicky yung flavor niya, dagdag lang kayo ng garlic powder sa marination or fresh garlic. Yung mga anak ko kaya ayaw nila nung masyadong makapal yung coating. So hindi ko na tinikin up pa yung butter niya. Tamang basa lang siya at konting thickness lang yung consistency. Ayaw nila ng maraming harina. Mas gusto nga nila yung salt and pepper lang. Salt, pepper, yung chicken, then diretso prito. Yun. Mas gusto pa nila yun. Kulang yun. Hirap mag-video mag-isa. Nasira pa yung stand ko. Yan tayo. Taga-taga.
magbuhos ng isang bagsakan guys ha? Kasi pag binuhos nyo yan, mababasa yung breading, patangit na siya, hindi siya mabububo siya, hindi na siya pati kakapit. So as much as possible, isa-isa lang yung lagay nyo. So lagay lang tayo ng oil. Small pot lang ginamit ko para tipid siya sa mantika. Yan. Yan ginamit ko. Cataract Pure Corn Oil. Yan. Enriched with vitamins A, D, and E. Organic daw. So, Cataract. Baka naman.